place I don't Yan, may baka pang. Wala. Mom, Yum. in my birthday. Good morning. Today it's Friday. It's August 21st. And yes, nasa kaya naman tayo guys. Actually, nag-stop tayo dito sa may gasolinan kasi kumuha si Jan ng coffee. Yung coffee niya. Hindi to yung coffee niya. Wala yung coffee niya dyan. And kumuha sila ng chips. And nasa Kingston na pala kami guys. Kanina pa kami nagbabiyahe. Umalis kami. Maaga kayo umalis mga 8. Hindi pa. Wala pang 8. Mga 7:40. We left 7:40, right, Kuya? Yep. Yeah, 7:40. Maaga kami, guys. And yan, yung mga bata pinaalam namin. And kaya kayo maaga ngayon kasi may hinahabol kaming shop. May hinahabol kaming shop kasi hindi sila bukas pag weekend. Pipick upin ni Jan yung window na gagamitin dun sa ipapatayo niyang shed. So, kaya maaga kami ngayong Friday. Diba? Pag Friday, kami umalis like mga 2:30 or 3 o'clock. Or this time maaga kasi yun nga, hinahabol namin yun. And yeah, nasa Kingston na kami. Did you say good morning? Good morning. 9:30 na. Ang bilis. It's quick, huh? We're in Kingston now. Nakatulog din kasi ako. Maulan. Pero ngayon hindi na dito maulan. Pero kanina maulan. Ano kay Holly? What's that, Mama? Put your arm. Shake your arm. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking all the details start to sink in. I don't care about the right now. Spend the summer in this beach house. 'Cause I was right to play my part. My lies memorized in my heart. I keep losing to a moment where I'm with you, I just can't focus. Nah, it's all wet, mate. Yeah. Just wait, I'll go outside and I'll give Zach some medicine. Nag-stop kami dito sa Meningi. Pero hindi sila makapaglaro kasi basa ang mga palaruan. Ano lang sis dyan. Bigyan niya si Sak ng Nurofen kasi medyo masakit yung ulo raw ni Sak. Nagkakantahan lang sila. Si Sak hindi masyado nag-join kasi nga masakit ang ulo niya. So bibigyan ni Jan na yung kinuha ni Jan sa likod yung medicine. Eto, masakit ulo ni Sak. Inumin natin ang gamot. $5 ml yun. Tapos, another 2. Hang on, that might not be the one. 7 ml ibibigay ko sa kanya. Drink water, please. Drink water. Where's the water, yeah? I need that. Drink a lot of water, please. No one drink that water. Yeah, that's for Zachary now. Not did I drank it last time. Thanks, yeah. I'll drink. No. City na kami, guys. 12:33 na nakatulog ako. Pagising ko nandito kayo sa city. And unahin namin dun nga sa sa shop kung saan pipick upin ni Jan yung No, this is another job, then I've got to go get the window after this. another job daw pala to. So hindi pa pala to sa window, guys. May isa pa pala siyang gagawin dito. Hindi ko to alam. So tingnan na lang natin kung saan siya pupunta. Hindi pa pala to yung window. Naintindihan niya ako, ha? Pero sa kanya. Ayan, city na kami.
Ang weather, papalit-palit, maganda. Yung alam mo, yung mainit tapos maulan. What's that, yeah? Oh, look, everyone wants to turn down this bloody street. Kanina pa siya You nata-traffic. just have to wait. Traffic. Off now. Naiihi na siya. No. Next one. Dito kami guys sa city. May kukunin daw si Jan. I wanna go toilet first. Kailangan ko magpalit kasi mayroon tayong bisita. Bisita. Are we gonna walk? Yes, baby. Andalan ko. I love walking. I love walking. I need to go to the toilet. Kasi feeling ko. Okay, come on, hurry. You would not believe it. Punta tayo dito. Adelaide Arcade. Hanap tayo ng toilet muna guys kasi naiihi na ako. Naiihi na ako. And magpapalit tayo. We're gonna find a toilet, Baba. Dito na kami guys sa may dito kami sa random mo. Hindi pa kami makahanap ng toilet. Diyan kami galing o sa ba? Wala dyan sa Adelaide Arcade na na toilet. Mom, Ha? Yeah, dito na kami guys sa random mo. Hindi kayo makahanap ng toilet. Doon kami galing sa Adelaide Arcade. Magtanong na kami ng toilet. Tanong na si Jan. Bilas. Dito na tayo sa down, han? Careful, Baba. Yeah, nahanap na namin yung toilet, guys. Baba. Okay, see ya sa... Come on, Holly. Finally, tapos na kayo mag-CI, guys. And, nagkaroon akong konting, tag. Pero nagawan ko siya ng solution. Hurry up! Hi! Ang bango sa dinadaanan natin. Hinahanap niya raw ang electronic shop dito sa my arcade. Electronic shop. Come on! Ha? Tingnan nyo guys. What's that? The ring close you reckon you said? Not that one. Mayroon kasi akong sinasabi sa kanya dati pa. Na yung kite. Well, that's been fine. Well, punta muna ako dito. Sabi ko kasi sa kanya, tingnan ko yung kung mayroon ba akong size. Kasi nag-search ako before kung mayroon dito sa Adelaide na curtain. And may hinahanap naman siyang shop. Sabi ko dito muna. Here. It's close siguro. Ayan yung shop dito guys. Maliit lang siya dito oh. Pero okay lang. Akala ko dati lang siya. Here. Si Alpet? Thank you. Oh, wala sila ditong sing-sing watches lang daw. Thank you. Anyway, thank you. Bye. Wala. So, hindi tayo makakapagsukat. So, watches lang daw ang ang dinidil. Hindi raw siya nagdidil sa ring or bangles. What? He doesn't do that. No, only... Well, how come it said Adelaide? You come to Adelaide? Yeah, because I searched Adelaide Curtain and then they gave me that address. So, but yeah, only watches. Sayang. Guys. So, yun na. Wala. Ano ko dyan? Nung hinahanap niyang dito, yun nga, electronic shop. And sabi nung lalaki, only sa Melbourne or Sydney. And sabi niya, you don't wanna go to Melbourne. Sabi ko, no. Kasi nga, diba, yung doon, yung virus, sobrang sila ngayon dun.
parang maraming cases doon sa kanila ngayon. Kaya nagsara ulit yung border na. Matagal na actually nagsara yung border. And plano dapat bubuksan nung 21 pero hindi yun natuloy nung July 21. Ano ngayon? August na. Ha? Wow. Sabi dyan, gusto mo dyan. Sa puno. What shop Daddy wants to go? Where? It's up here? Where? There's no shop here, yeah? What shop you wanna go, honey? Finish? What are you looking? Finish though. It's not there anymore. Ang pinasukan lang naman namin yun, yung karte. So what's next? Well, it's got a hotel there and the gas back. So I have to get back. Yeah. Traffic na naman dito, guys. Busy. Is that what you're looking for? Yeah. Where? Seriously? I was, but got out of it again, so I'll save me money. Di ba guys, pumunta kami sa karte shop? And then sabi niya, Oh. may nahanap lang siyang ano. Ah! Sa karte shop. That one. I'll give you a card and a few flags and stuff. Naiiyak ako. Why are you laughing, Mom? Naiiyak ako. Seryoso ka? Nababa na namin yung mga gamit sa hotel and pupunta na kami sa kung saan namin pipick upin yung window and ang lakas ng ulan, guys. So it didn't rain that much. And kanina, naiyak ako sa kwento ni Jang kasi di ba naalala yung pumunta kami sa city kasi sabi niya may titingnan siyang ano, may hinanap siyang shop na electronics. Hindi naman pala electronics, guys, yung hinahanap niya. Ang hinahanap din pala niya ay yung kung saan ako pumasok doon sa shop na yun, sa Kaite. Kasi alam niya kasi yung gusto ko. Kasi anniversary namin sa Sunday, guys. Sa Sunday ang anniversary namin. And may plan A pala siya and plan B. Yung plan A, ang kakutsaba niya si Reyes na you asked Reyes to order it for you. Huh? Honey? Yeah, and ang ano, mayroong ano, kasi si Reyes nung last weekend, dinala ni Reyes yung mga ano, yung mga sizes ng sing-sing. Tapos nagsukat-sukat kami. Tapos yung size ko, ano, parang kailangan pag sa Kaite ka bumili, parang ready-made kasi medyo hindi ko ma-explain. Basta iba yung size niya kasi basta dapat ipagawa. So kaya dapat in person mo siya bibilhin. And trinay ni Reyes na hanapin yung size ko. Wala doon kasi parang may half. Tapos yung sa akin walang half. So kaya dapat ipapagawa siya. So yun yung unang rason, wala akong size. And then pangalawa, hindi raw darating sa ano, sa anniversary namin, which is sa Sunday. So, hindi aabot. Then, yung second plan niya, eto na pala. Kaya pala nag-text sa akin kagabi si Reyes. Nag-text sa akin si Reyes. Tinatanong niya sa akin kung saan daw yung, ano, yung shop dito sa Adelaide. Kasi nabanggit ko sa kanya. Sabi ko, meron palang Kaite shop dito sa, ano, sa Adelaide. And sabi niya, hindi niya rin naman alam kasi yata na meron talaga ditong, ano, shop. So, nag-search talaga ako. Tapos, pag-search ko, sabi ko, meron dito sa Adelaide. Tapos, kagabi, tinext ako ni Reyes. And tinanong niya sa akin kasi eto pala, tinanong din kasi yun na yung plan B niya. Kaso diba mga ano yun, mga rilo naman yung tinda nila. And what did you say about me, Han? I'm very what? I'm very what? Unlucky daw kasi daw yung bag wala din, diba nung ano yun, December yun. Ngayon hanggang ngayon wala pa siya online. Then eto na naman. So, wala. At least, ang maganda naman kasi nag-e-effort naman siya. Kaso, wala lang talaga yung mga gusto ko. And sa Melbourne, hindi naman kayo pwede pumunta ng Melbourne kasi, ano doon, grabe yung cases doon sa ano. So, maybe, next time ulit, ha? Maybe. Nung
pagtingin ko, okay lang ako. Parang okay lang. So, wala dito. Sabi ko, baka online na lang titingin ulit ako ng sizes ko. Tapos nakwento niya sa akin, yun nga, sabi ni Riz, ano yan, yung sizes ko wala doon. Wala kasi may half ata eh. So, yeah, tapos yung nung nalaman ko na yung story niya, parang nag-sink in na nasad ako kasi, alam mo yun, hindi ko ma-explain kasi yung nandun ako sa shop, parang okay lang. Kasi wala dito, okay lang. Parang ganun. Tapos yung sinabi niya sa akin, yung pala yung plano niya na bilhan ako doon. Kasi matagal ko na yung kinakanta sa kanya. Actually, yung unang kinakanta ko sa kanya, matagal na. Kasi matagal na. Yung love bracelet. Pero may mga bagay na, alam mo yung may mga, may tawag nun, meron kaming ginagawa. So, sabi ko parang hindi muna yon. Tapos, after, eto na nga, nagtanong siya kay Rayce kung anong singsing daw yung gusto ko. Right, you asked Rayce what kind of ring I want? Kasi pinakita ko kay Rayce kasi yung kasi wala, ewan ko, basta pinakita ko lang na kasi matagal na rin kami ni Rayce, nagtitingin-tingin ng mga sa Kaite, ng mga bangles, sing-sing, tapos minsan yung sa Tiffany din. Tapos yun, may nagustuhan akong ilagay ko sa screen kung ano yung sing-sing na gusto ko na na sing-sing, kasi ang mahilig ako sa white gold or may platinum or white gold. Yan, mahilig ako. Sa gold, hindi ako masyado, pero sa Kaite, gusto ko gold kasi one day gusto ko magkaroon ako ng love bracelet nga, one day. So, umpisan ko muna sana dito sa sing-sing. So, gold yung gusto ko, pero yun nga, wala. Kaya, tingnan natin kung kailan. Kasi hindi naman tayo pwede pumunta ng Melbourne. Kasi every year din kasi pupunta rin kami ng Melbourne. So this time na naman, hindi ako punta ng Melbourne dahil nga sa pandemic. Ako na talaga ang very unlucky wife. Wala akong hindi ko nabibili yung mga gusto kong regalo na gusto kong ipabili sa kanya. Wala. Yeah. Are you happy? Yeah. Very happy daw siya kasi nakasave na naman daw siya. You're saving your money, ha? Lots of money. Sabi niya, oh, bad luck. Tapos tawa siya ng tawa. Tapos ako naiiyak. Pero masaya ako kasi nag-e-effort talaga siya. Kasi may plan A, may plan B siya eh. Sa Sunday, ilang years na tayo, ha? How many years we've been married, ha? No? 9 years na kami, guys. Huh? We weren't born. You haven't I was born the year after that. Yes. So yan, guys. Sige na, guys, hanapin na muna natin yung window. For sure nandito yung window kasi pipick upin yun talaga. Sure na mapipick up natin yung window. First time namin pumunta dito sa areang to. Ginawa. Pero malayo na siya. What's this? This is Ginawa, right? What's this one? Sorry, hindi pala to Ginawa, guys. No langa pala to, guys. No langa. Akala ko sa sa Ginawa. Parang sinipon ako nung crying. The city of Marion. The city of Marion. We get there, me and Christmas. Medyo malayo na ang nararating namin. Maganda yung weather dito. Kanina umulan. Ngayon naman maganda dito sa part na to. So, minibus, guys, daw. Sabi ni Kuya. You can only fit How many? 4 people. Only? No, 8. 8. Hindi pa lang nakakarating na sa pupuntahan mo, guys. Medyo dulo na to. Ang galing ni Kuya. Si Kuya naman nag-guide sa daddy niya. Dito na kami, guys. Turn left daw. Ayan, Shed King. Yeah. Yep, dito kami kasi sa shed gagamitin yung window yun. Come on. No, we're just gonna wait for Papa. Come to A. So,
Dito tayo guys, dyan. Pupunta siguro si Jan. Doon, oh. You sure this Alright, is the one? see you later, honey. I'm coming. Stay there, boys. Yeah. So, ayan na. Hindi pa rin pala natin makikita yung window kasi naka-box. Alright, thanks. Thank you! Gamit pala namin yung car ni Jan kasi nga, pipick upin niya to. Are you gonna open it? Don't open it, We honey. haven't got scissors. I have in my bag, but it's in the hotel now. Mom, go get! Mabigat siya. Ay, nagsilabasan na yung aming mga alipores. Lahat dito parang ano siya guys, industrial. Tapos doon pa sa kaharap, malaki siya. Maraming silang magkakatabi-tabi. Na parang pare-pareho yung kanilang binibenta. Binibenta. Ay, mga shed. Papa. Wow. Tingnan niyo guys, so ayun yung ocean. Pababa na tayo. Because at the wash, I went a bit far and then there was like a little bump. Yeah, that's why I said that. I'm looking at a face I don't recognize today.